panukalang fish port sa Agnoy sinusulong upang palakasin naman ang sektor ng pangisdaan at sumailalim sa pagsusuri ng Philippine Fisheries and Coastal Resiliency or FishCore project. Ang panukalang pagtatayo ng fish port sa bayan ng Agno, isang proyektong nakikitang tutugon sa pangangailangan ng mas maraming mangingisda para sa mas maayos na pagdaong, paghawak at pagbibenta ng kanilang huli. Tinalakay din ng FishCore Project Team at ang mga lokal na opisyal ang mga panukala bilang bahagi ng mga proyektong maaring pondohan sa ilalim ng World Bank funded program na ipinatutupad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kabilang sa mga prioridad ng FishCore ang pagpapaunlad ng mga infrastrukturang pangisdaan tulad ng fish ports, fish landing na sites at cold storage facilities upang mapataas ang kita ng mga mangingisda at mapalakas ang katatagan ng mga pamayan ng baybayin. Kasalukuyang dumaraan sa validation ng mga isinumiting proyekto upang matiyak na ang mga ito ay tumutugon sa pangangailangan ng mga komunidad na umaasa sa pangingisda bilang pangunahing pangkabuhayan. IFM News. IFM News. IFM News.